Nang! Mati yung pagpag-game. Naging ano ka nga ay. Dati kalunay ta. Kinji sida. Orayan han pa nag-gym. Orayan ka tatay. Nagsakit ka na ni. Madingarot oh. Win kagawang ka perpesa. Kasi siripo ma. Siripo pa ya. Nakito na prito mo tayo. Ang naprito na. Batam makita. Batam. Kalunay nga pinakasay ko nga tani. Kita nya mo titsura na ta. Dapat saluyot na. Han di kalunay na ta pinakasay ko. Ay, Kato di sida nga. Ikapusan jay ko nga ginudwa ko nagudwa ta. Dati itlog na ni. nananamatay tayo. Nagapusan jay ko ta. Dag ni Tijose. Luka na nga ako. Kuno malpas sa takwam magpersa-persa ka man umaya ko na. Wen text niya ni ko. Text niya ni Kriste. Share ko. Ariing ko. Nakinlukat ko jay yan. Jay ruang ni minug ko piti ason. Ni alas pasado alas 8 nang tayo wala. Natapa ako pa. Ay mo wala Pati na. ni ante. Wala ang kapig ko ako nagpindas si marunggay mo na. Ipindas si marunggay mo. Duwawa ta. Mga lakano. Tama di marunggay ko nagpapangit. Mga lakaan nakatatunay. Para manantun ko ni Kriste gata. Naimas sa talaga po San Diego ata. Di dati bugi na. Nagbuhat niya ra. Para mo pakulatan eh. Marunggay. Ay pa ako naman. Nya tay ko ra tay. Tatay paglalak kini Icho mo meta. Kasan nangalam na met dito po na ni. Tanglan. Nangalam. Diyan mo nagdawatan ni Christy Mayat, datay mayat, mura na eh. madumutan. Meta. So diyan ang erik ngayon inumunwa. Wala pang agas pa ha. Well, ikagpilaya sa ikagkidaw ay datay ay nanagan na diya ay. O kano napaadumton kanak to. Kuna. Tay kay imulak to mat. At imulak diyan nagpangi tubo na. Oo, pa ngay mga lagkakit din to ano. Ito nagmulat ta dyan ay. Wala, dito Dati mulak nga ko. Dati ko matikay ko ngayon mulan ay lagi din pa. Purput tata mga matande ko nagtubot sa ito yakar kung ano gitya. Wala. Pintas na yati marunggay niya. Tapsapan ng kunang nga. Pagalaan mo na. Lapit na kayo na yan. Maraman ang ada bugi na. Meta. Kita maktam. Dapat mga taro na magtong. Magarabang kami ng ikwa. Bugi nagabusan Diego at halok ta na. Kita na magkita ta. Magkita di. Tatoy ka nagabugi San Diego. Kuna no saluyot tayo. Ano ni? Diyan mo ta. Kaluna. Kaya nagabon ni San Diego ni Josie dati bugi na niya. Tata. Ito ni Manong. Ito na maramanan naman niya Ate Josie. Thank you nagkudwa kami hinted mo. Tapos San Diego ata. Nanalam Imas ni. Bugi-bugi na. Meta damot lang kargaan dati sublim nga. Ganyan sila dati. Tanay dati. Marama naman ni Manong dito ni Josie. Lupupit ay San Diego lata. Pinta si marunggay na ni. Dato pang labi mata no, pambigat ng payon. Para manamot ni ko Mga lakano ta. Mga lakano ta. Igok sulat ta. Is amo din ikaw ay mga lakano. Nagpintas ni. Pinta si marunggay na niya. Diba? Akan ka. Akong pa yung matibalak mo nga ako eh. Pangilawan. Pangilawak. Madino jacket nga lutuno. Kaya dapat mo wala. Lutwag. Dagos. Akong mati. Di ba i-contact na? Dati ko na ta. Ano ta niya? Di ba nakikita tayo? Ang kaunang naggarawar ang road. Uy, kailan nito. Karang ba? Karang na. Di ka ginanaw doon. Ginanaka. Pero mga rja bagik no ka. Okay. Paano mo pepersaan? Tingin nga raw. Narigat ng mga persa. Nagkatupog kastan eh. Yan o. Naglang
na imas na isaw sa pag-uong nung nga bawal kanya pa. Wala. Pag-uong niya. Isaw ko. Iabak na yung mulak. Daging matang ito yung mulak. Ano ka na? Suntutin pa. Higit ko ritan. Oo. Apya camera man sa ngagubobra. Yan. I-camera mo. Ni, ngagkut-kuti. Man. Ayun nagpesa o. Pinadaduma ka. Wala siya ka. Hindi na minsan ka ngagkut-kuti. Oo, ngagkut-kuti niya. Ya. Camera na. Ayan, camera. Yan ang nirecommend ko. YZE. Maganda yung camera niya. May balkod dyan eh. Karabasa. Oo. Nakikita na yung mulak. Karabasa. Ano namang dalos lang ito dyan. Oh, yung malunggay, oo. Eh, ano dyan ang buhay ng mga Ilocano. Dito yung Karuba. Dito Josie. Maramanan naman ito. Dapat ko na ni Tanglad. Dumawatak to no umado. Nya nga ratoy. Nya ratoy. Makan data? Ha? Makan? Yay. Asa mo yan? Ando. Root sa. Makita. Ay, masitas. Madi, may meti makan. Marunggay ka. Manimanong ni. Okay. Hindi ka para pag-exercise. Ay, mulak mo. Yan ata. Ay, basitas. Panglamok ang murada ka. Dadyan. Panglamok. Iyakar ko ba lang ito? Hindi ko muna. Hindi ko. Ang kuti-kuti ako na eh. Meron. Yung malunggay na. Ang daming malunggay. Ito po. Okay. So, yun ang Sige, tayo. Kupayik man. Iyunog mo ba yata ito ng mga daratan? At pinaksiw ko yung tin mo. Ginong! Okay, bye. So yan, binigyan natin ng ulam si Manong. Naghati kami sa bigay ni Ate Josie. Abush! Exercise muna. Tingnan na. Ganda ng araw ngayon, oh. Shoot. Yan, medyo mainit.